In this video, we will be translating the song Salamin Salamin by Bini into English. Oh, hello there, misteryoso. Oh, hello there, mysterious one. Di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. I still can't read your true motive. Di pa rin mabasa yung tunay na motibo. Ibang pinapakita taliwas sa iyong salita. Showing something different contrary to your words. Ibang pinapakita taliwas sa iyong salita. Pero ayokong magduda baka lang sa simula. But I don't want to doubt, maybe it's just at the beginning. Pero ayokong magduda baka lang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. I'll just wait for you to pass by. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. I hope my loneliness will be eased. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale. But I don't wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwalang I don't want to hope in the belief. Ayokong umasa sa paniniwalang may pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan, that there is a chance that my heart might be granted. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Magic mirror, when will he admit? Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kaniyang tunay na pagtingin, his true feelings. Kaniyang tunay na pagtingin. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Magic mirror, what should be done? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Why is the heart left hanging? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig. Mirror mirror on the wall, where is the love? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig. Salamin salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Mirror mirror on the wall, can you tell me? Salamin salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig. Mirror mirror on the wall, where is the love? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig. Salamin salamin, kailan niya ba ko papansinin? Mirror mirror, when will he notice me? Salamin salamin, kailan niya ba ko papansinin? Ayokong maniwala, ayokong maniwala. I don't want to believe. Ayokong maniwala, ayokong maniwala. Na baka mabaliwala, that it might be disregarded. Na baka mabaliwala. Pero sa iyong sulyap, mga matay nangungusap, but in your glance, your eyes speak. Pero sa iyong sulyap, mga matay nangungusap. Di ko kayang magpanggap, ano ba talaga ito? I can't pretend, what is this really?
Di ko kayang magpanggap. Ano ba talaga ito? Maghihintay na lang na ika'y dumaan. I will just wait for you to pass by. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. I hope my loneliness will be eased. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream. Ayokong umasa sa paniniwalang I don't want to hope in the belief. Ayokong umasa sa paniniwalang may pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? That there is a chance that my heart might be granted. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Magic mirror, when will he admit? Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kaniyang tunay na pagtingin, his true feelings. Kaniyang tunay na pagtingin. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Magic mirror, what should be done? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Why is the heart left hanging? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Mirror mirror on the wall, where is the love? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Salamin salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Mirror mirror on the wall, can you tell me? Salamin salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Mirror mirror on the wall, where is the love? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Salamin salamin, kailan niya ba ko papansinin? Mirror mirror, when will he notice me? Salamin salamin, kailan niya ba ko papansinin? Mirror mirror on the wall, please tell my Prince Charming I'm waiting for his call. Bakit ba pasikot-sikot para bang pinapaikot? Why so roundabout? It's like being spun around. Bakit ba pasikot-sikot para bang pinapaikot? Di ko talaga magets, ano ba talaga ang next move mo? I really don't get it. What is your next move? Di ko talaga magets, ano ba talaga ang next move mo? Gusto ko lang naman malaman. I just want to know. Gusto ko lang naman malaman. Ano ba ang katotohanan? What is the truth? Ano ba ang katotohanan? Better say it now. It's not too late. I'm ready to be called your princess. Ayokong umasa sa paniniwalang I don't want to hope in the belief. Ayokong umasa sa paniniwalang may pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? That there is a chance that my heart might be granted. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Magic mirror, when will he admit? Mahiwagang salamin,
Kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pagtingin, ano bang sasabihin? His true feelings, what will he say? Kanyang tunay na pagtingin, ano bang sasabihin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Magic mirror, what should be done? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Why is the heart left hanging? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Mirror mirror on the wall, where is the love? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Salamin salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin anong gagawin? Mirror mirror on the wall, can you tell me what to do? Salamin salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin anong gagawin? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Mirror mirror on the wall, where is the love? Salamin salamin sa dingding, nasa ng pag-ibig? Salamin salamin, kailan niya ba ko papansinin? Mirror mirror, when will he notice me? Salamin salamin, kailan niya ba ko papansinin? And that is all about our English translation of the song Salamin Salamin by Bini.